Hi mga moms! Good afternoon! Ayan, nandito na tayo sa Chamen Resort. Dito sa Cagayan de Oro City lang din naman ito. Malapit lang kay Sisi Maymay. So, nandito ako sa reception nila ngayon. And, papasok na tayo sa ating venue. Habang hinihintay ko, sina Brenda, ang lahat Cagayan. Sige po. Thank you. So, ito na yung ating venue. Oh, may mga birds sila. Oh, 'di ba? Maganda rin dito, oh. Hindi ko mo siya may mga parrot ito. Do not touch the birds, pick and bite. Na. Don't touch my birdie, sabi nga niya. Shoutout sa inyo lahat, mga moms. Please share this live and don't skip the ads. Ang dami nilang mga parrot dito. Hi! Hi! Hello! Hello! Hi! Oh, Marisol Ibanez, hello! Dito magaganap yung aming ang aming like Christmas party, no? So, na-invite kami ng Laag Cagayan or ng LK family. Kasama ng Social Climber Squad, ng Adoracion, and iba pang mga vloggers and content creator dito sa Cagayan de Oro City. Ang ganda ng pwesto nila dito. Ito yung pakita ko sa inyo yung backcam. Hi Ate Christy Gonsing, good afternoon. So yun yung kanilang pool area. Bigyan ko ng mas matingkad na kulay para mas bongga. Oh my God, may music. This is their function hall din. Thank you pala sa aking outfit. Talaga ba, James? Para may gusto akong bitawan eh. Magpipigil lang. Dito lang yan sa Chamen Resort. Kung gusto nyo malapit lang kayo sa may foreigner po naliligo. Papunta na po sila actually. Hinihintay ko na lang po. Yan. Ganda rin ng mga halaman. Ay, may mga orchids sila oh. Then, yan. O, diba? Meron siyang pool dito sa tabi. Then, ito yung magiging venue namin later, yung kainan namin. Yan, nagsiset up na po sila. Hi! Anong name ng catering? Dito lang din yung catering sa loob. Kabila rin. Pero sa inyo, dito lang. Hindi, I mean yung catering, dito mismo sa Chamen din. So, kung may mga events po kayo, any occasions, ng family, ng friends, pwede kayo dito, oh. Ang ganda. Mamaya makulimlim na siya, kaya maganda yung venue. Diba? Habang hinihintay natin sila, mag-chismisan muna tayo, mga moms. Wala pa sila. Pwede kaya ako dito? Dito sa Cagayan de Oro City. Dito tayo sa tabi ng pool. Habang hinihintay natin sila. The arrival of the group. Later I'm going to charge. Grabe ang aura mo kagabi, J. Much kagabi. Thank you, Ate Lorifel Millares. Maraming salamat po. Salamat nga pala muli sa lahat ng mga taga-Initaw. And of course, Penguin, kay Gwen Comang for inviting me sa kapistahan, the 5th Lantawanan Festival of the Municipality of Initaw. At sana everyone is safe kasi kagabi po ilang beses din lumindol, nagkaroon pa ng mga aftershocks, no?
sa Initaw, sa Cagayan de Oro, sa Davao. Yan, sana safe din ang lahat sa mga nasa Surigao na di umani nandun daw ang epicenter ng lindol. Mag-ingat po tayo palagi. Ang lakas din. Nasa stage kami ni Gwen kagabi. Grabe yung lakas ng lindol. Tapos umuwi na kami. After the show, umuwi na kami. Nakahiga na kami si Gwen para akala mo binivertigo pa rin. Parang nararamdaman niya pa rin yung lindol sa kanyang ulo. Hi Rhea Galliano Requiron. Nasa biyahe na po sina Brenda and the Social Climber Squad. On the way na po sila dito. So maya-maya lamang po nandito na yung mga yun. Mag-arrive na sila siguro mga 30 minutes from now. Nandito na yun sila. So hintay lang natin sila. Kasi ang check-in namin dito is 1 p.m. So it's already 12:05 in the afternoon. So everyone, nag-lunch na ba kayong lahat? Elizabeth Bautista, shower out. Ang dami ko talagang Sweetie Pie Sabrina Valerie. Merong celebration sila at Cagayan. I don't know kung ito na ba yung Christmas party or na-invite niya kasi kami. In-invite niya ang grupo ng Social Climber Squad at yung iba pang mga si Kuya Dodski pupunta rin. Hindi ko siya na ng adorasyon together with Ate Maymay Flores. Sisi Maymay Flores. Jocelyn Boronja, yes. December 5 sa El Salvador naman po yun. Thank you, Rui Hachimura. Konnichiwa. Cora Empuerto, hello. Hema Jasmine. Karen Liacuna. Dito po kami sa ngayon, sa CDO. Janet Palacio, hello. Ay, gusto kong i-flex yung aking outfit. Gusto kong i-flex yung aking dress ngayon. Diba? Celine Jans, hello. Mirasol Macaraeg. Anniversary yata nila, yes. And at the same time, parang na rin. What they call this? Parang Christmas party na rin yata. Nandiyan kami sa tapat ng stage para makita-kita sa person. Sana pagpunta namin sa form nandun ka. Sige, Ma'am Lorifel, kailan po ba? Maayong udto ni mo, ipang mahilom. Thank you, Sweetie Pie. Rodeline Meneses, good afternoon na. O good morning kung nasa akong parid ng mundo. Yes, may mga available pa ako mga ganitong damit. You are all blessed na maraming blessing na maraming sa inyo. Thank you po. Saan banda, Ma'am? Si Doreen ako baka pwede sumilip. Karen Yakuna. Ano nga street to? Kuya? Ano nga bang lugar to? Bulawag. Bulawan? Bulaw. Tipunan. Tipunan, Bulaw. Tipunan. Tipunan, Bulaw daw. Thank you, Lenny Cuerdo. Saan mo nabili dress mo? Mga paninda ko po. May mga natira pa akong dress doon. Actually, 4 pa yun. Pa-shave ng sumpa kasi nakikita siya, please. Belinda Rabago. Thank you. Baby, when I see you smile at me. May nandito lang yung mga yun. Kasi anong oras na rin. 1 o'clock kasi ang call time. May XL size pa, Ma'am Shi. Yes! 4 na lang yun. PM ka sa akin. Ako si Jing. Saan kayo ng Christmas ni Mia? Ako, uwi ako ng Manila. Rui Hachimura. Uy, pamasko ko. John Jeff. Ano na Christmas na wala pa rin. Take sa 700 po.
Eto, isa lang to eh. Basta lahat isang item lang kasi gusto ko muna siyang i-testing. Parang, what you call this, i-sample. Para pagbalik ko by January, may mga bago akong stocks. It's either tomorrow. Tomorrow is 4, wala naman kami ganap. Baka po na ipa-sale ko lahat ng paninda ko bukas. So, sana po manood kayo tomorrow. Yan naman si John Jeff. No? Hiningi ako na ng pamasko. Wala na. Hindi na ako pinakausap. I wanna give it. I wanna quit the fire. Gusto ko mag-bangs, kaya lang, ang init. Ano na dyan, Jeff? Asan na yung kamasko ko? Lumagpas na yung birthday ko, wala pa rin. Ano ba yan? Fe Arcadio Sususco ng Iligan City, hello. Sino ba to? PM ka sa akin, ma'am. Hindi kasi kita ma-reply yan eh. Hindi ko kasi mabanggit yung name mo kasi Arabic. Hi, Eva Marie Kasaklang Gutgotaw. Kinus ng mukha mo. Hindi naman. Sakto lang. Sa awan ng Diyos. Buti nga nawala na yung pimples. So, yun, no? Norny Pangariban. O nga, thank you. Siguro kapag kaya lang kasi pagdating ng January, February, magtatag-init na naman. Thank you, Fe Arcadio Sususco. Mga ma'am, siya pa rin nyo na ba yung baby boy ko? With eating balot? Yung contestant number 3. Wala nga akong mga video eh. Wala tuloy akong ma-upload. Kasi yung phone ko yung ginagamit pang para sa music. Marites Caballo, hello. Forget you, girl. There's always something there's to remind me. Na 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 na. May baby boy ka na naman, Hannah Hernandez. Mabuhok ang balot. Hi! Thank you, Maisel. So, Hannah, hindi ka nanonood. You're not watching my videos. Nakakalungkot. Ulit-ulitin niyo yan, mamaya panoorin niyo ulit. Hannah, panoorin mo muna. Napaka-judgmental mo naman. My God, kahit lokoyin ako noon, kung nag-enjoy naman ako for a short time, okay na rin. Importante, nag-enjoy ka. Diba? Isipin nyo na lang. Yung mga sikat at magaganda nga, niloloko. Ako pang ordinaryong tao lang. Jane Gonzalo Telebrico, hello. Tsaka anong na naman? Grabe ka naman sa na naman. Ano ba? Mukha ba ako maraming lalaki? Hindi mo kasi pinapanood. Hindi mo tinatapos, hindi mo kinukompleto. Mitch Bako, thank you. Ang ganda rito, fairness. Maganda yung ganitong kahit yung ganitong bahay lang, okay na rin. No? Hello, Ma'am Shi, nagpintas ka po. Nangan kayo, Ma'am Shi. Hindi pa po. Ano ubusin niya? Wala naman akong pera. Lenly Cabingas Aresa. And besides, hindi naman na ako teenager, hindi na ako bata. You know what, Hannah Hernandez? Kung marami man akong pera, hindi ako manghihinayang na maubos yun. Kung marami akong pera. Why? Kasi naging masaya ako at magiging masaya ako. Anin ko yung may pera nga ako, pero hindi naman ako masaya.
Diba? Ang walang katingin kasama din sa homily ng church kasi sa love ng human walang forever pero yung love ni Lord sa atin ay may forever. Well, ginamit siyang halimbawa. No, ginamit na halimbawa yun sa homily. Sa kasi kuya sa balot, hindi may marunong sumay si Jackson Moms. Oh, amazing! Ewan ko, nakukita na ako sa kanya na parang nagugwapuan siya. Gusto ko pa yun para sa'yo kasama mo sa Hong Kong. Ha? Kasama sa Hong Kong. Gusto ko pa yung para sa'yo kasama. Sino? Yung mga kaibigan ko, yung mga batchmate ko yun. Si Marion, yung lesbian, si Raulo Kahana. Faye Arcadio Sususco. Tsaka ito nakakatawa kasi, correct, tama nga yung sinabi ni Ate Maisel, marunong siyang maki-joyride. Si Hana naman, alam mo Hana, kinukontra mo yung kilig ko. Ano, nanay kita? Sabihin ko sa nanay ko, kunin ka na. Papa, what do you mean by Papa yung tatay? Kung tatay, wala na rin po siya. Kung Papa na jowa-jowa, wala rin. Tamang ano lang, tamang landi-landi lang, ganun. Eh, di ikaw na lang nandoon, Hana. Pala desisyon. Hindi ikaw pwede mag-desisyon sa buhay ko. Tandaan mo yan. Junior Mier, good morning. Sheila Seba Espinosa. Yes, Imelda Santos, correct. Diba? Kung gusto mo, Hana, ikaw na lang pumunta doon sa kanya. Una sa lahat, wala kang karapatan para mag-desisyon sa buhay ko. Wala kang karapatan ni Katiting para magsabi na ganito gawin mo, siya na lang, wag mong ganito, ganyan, wag ganun. Wala ka talagang Katiting na karapatan para diktahan ako sa kung ano yung gusto at hindi dapat mong gawin. Alam mo yun. Ba't di na babalik si Scarlett? May mga ginagawa po siya dun sa Davao. Kaya wag mo sasabihin na mas bagay pa kayo ni ganito, ni ganito. I don't think so. Kasi, ngayon pwede ko sabihin na huwag ka na lang mag-asawa o kaya mag-asawa ka ng ganito. Ganito dapat ang jujuwain mo kasi ganito ka, ganun nga. Siyempre hindi ka rin papayag. Tsaka parang you're controlling my what do you call this? May happiness. At least magkami naman siya magkaanak kayo, ayaw mo pa yun. Ayaw kong magkaanak. Period. Hana Castro Hernandez. Ayaw kong magkaanak. Period. Yun lang yun. If you don't mind, how young are you? Gina Manalo, I'm too young to be young. I'm already 38. Correct ka dyan, moms. Kasi may mga nanay dyan, may mga anak. Pero hindi sila ginagalang, hindi sila nire-respeto. Meron dyan may mga karelasyon, pero hindi sila masaya. Diba? Edeline Kalunsag ng Kuwait, hello. Hindi mo pwedeng ano yun, hindi mo pwedeng. Nanay ko nga, hindi niya pwedeng sabihin sa akin, huwag ka magbakla, maglalaki ka, no. Ako magdidesisyon kasi buhay ko to. Tsaka never ako naging pabigat sa pamilya ko. Never ako naging, hindi ako naging, tawag dito, pasanin. Ganun. Hindi mo pwedeng sabihin na magjowa ka ng ganito para magkaanak. Ba't ba ako nagbakla kung gusto ko pala mag-anak, diba? Kasi ang lalaki nandyan lang yan pag meron ka pa, wala na dyan mag-alaga sa habang buhay. Pero pag anak, tandaan mo yan, Hana Castro Hernandez, isinusumpa ko. Kung marami kang anak, meron kang anak na magpapabaya sa'yo. Believe me. Hindi lahat ng anak kayang alagaan ang magulang. Saksi ako dyan. Sa dami kong nakilala, sa dami kong kaibigan, nasaksihan ko kung anong klase silang anak. Kung paano sila maging anak. Kasi kung gusto mo lang din naman palang mag-anak para may mag-alaga sa iyo. So hindi mo sila binuhay sa mundo para alagaan at mahalin.
Binuhay mo sila sa mundo, nag-anak ka kasi gusto mo may mag-aalaga sa'yo pagtanda mo. Ako, naniniwala ako na kung ano man ang ginawa ko sa magulang ko, yun din ang ibibigay ng Panginoon sa akin. Kung hindi mo pinabayaan ang magulang mo, hindi ka pababayaan ni Lord. Hindi niya hahayaan na maranasan mong mag-isa. Hindi niya hahayaan na maramdaman mo na nag-iisa ka. Diba? Hindi ako mag-aanak para lang may mag-alaga sa akin pagtanda. Hindi mo pwede sa akin idikta na mag-anak ka para may mag-alaga sa iyo, no? No. Kung mamamatay ako at mawawala ako na nasa kama, na naghihingalo at mag-isa, hindi ko na yon para isisi sa ibang tao. Hindi para kaawaan yung sarili ko. Kasi kung yun ay tinadhana, yun ang ginawa at ipinlano ng Panginoon para sa akin. Yun na yun. Kahit mag-anak pa ako ng 10. Nandito na ako, alam mo ba, kung nanonood ko talaga, pero mali, magbasa ka po ng Bible. No, Hana, kahit isampal mo pa sa akin yung Bible, kaya kong ihampas sa'yo ng pabalik yan. No. Una sa lahat, wag mong kukwestiyonin ang pananampalataya ko dahil wala kang alam sa buhay ko. Ang buhay mo, hindi ko yung buhay. Ang itinadhana sa'yo, hindi ko tadhana yan. Magkaiba tayo. Magkaiba yung paniniwala natin. Kung ang paniniwala mo, kailangan mo magkaanak para may mag-alaga sa'yo, di, abangan natin sa pagtanda mo, tingnan natin kung may mag-aalaga nga ba sa'yo, o ilan nga ba mag-aalaga sa'yo. Kasi kung talagang mahal ka ng anak mo, dahil pinaramdam mong mahal ka niya, ay mahal mo siya, kahit hindi mo sabihin, aalagaan at aalagaan ka niya. At hindi mo sa akin pwedeng questionin, at hindi mo ako pwedeng batuhin ng sinasabi ng Biblia, dahil meron akong sariling paniniwala. Meron po anak ko at asawa ko. O, edi congratulations. 'Di ba? Hindi ka ba pwedeng maging masaya kasi single ako? Hindi ka ba pwedeng maging masaya dahil tatanda akong mag-isa? Kasi yun ang paniniwala mo. 'Di ba? Ang ibig mo bang sabihin, Hana Hernandez, ikaw ang ganda na ng buhay mo ngayon, ang perfect, ang ayos, ang tino ng buhay mo? Gano'n ba yung gusto mo sabihin sa akin? Hindi, ikaw ang magbago, Hana Hernandez, kasi yung paniniwala mo, maling-mali yan sa paniniwala ko. Una sa lahat, hindi ko paniniwalaan yung opinion mo, o opinion ng kahit na sinong tao na magsabi sa akin na magbago ko, kasi ganito, kasi ganyan, no? Kung iniisip mo at gusto mong sabihin na ang mga kagaya ko ay mapupunta sa impyerno dahil ganito kami na namuhay dito sa mundo, naging ganito kami, well, see you in hell. Dahil hindi mo ko pwedeng diktahan ng mga bagay na akala mo tama sa paniniwala mo. No, ayoko nga, Hana. Ang masama doon, dinidiktahan mo ko na gusto mong gawin ko yung sinasabi mo, ayoko nga. Bakit ini-insist mo? Bakit pinipilit mo? Tapos ginagamit mo pa yung Bible. Andito na ako, Gwen, sa venue. 'Di ba? Hindi pwedeng dahil yun ang sinabi ng Bible, yun na yun. May sarili akong paniniwala. Kaya nga tayo binigyan ng pag-iisip. 'Di ba? Hi! Ako pa lang. Galing ako ng Initaw eh. Lah. Diba? Ngayon kung mamuhay man ako ng single, mag-isa, wala akong anak, wala akong, it's okay. Diba? Kasi ako masaya ako ngayon eh. Masaya ako. Hindi ko tinitignan kung ano yung magiging future. Basta sa ngayon, masaya ako. Kung bukas makalawa, wala na ako dito. At least masaya na ako. Masaya ako, naging masaya. Ako, nagawa ko yung gusto ko. 'Di ba?
ikaw ang dapat mong iisipin kung paano ka magiging mabuting asawa at anak. Magiging mabuting asawa at ina sa mga anak mo. Why? Kasi darating ang panahon, yung sinasabi mo, pwede kang kainin kung hindi mo mapapanindigan. Hannah Hernandez, wag mo kong questionin kasi hindi mo alam kung anong fate meron ako. Hindi pa nabuksan ang isip mo, bumalik ka sa Panginoon. Naku, may demonyo dito nakapasok. Ayan, napansin na kita ha. Sana masaya ka na. Sana maging perfect na yung panunuot. Pagsusuot mo ng ganyan, tapos may tattoo ka pa. Ano ba yan? Alam mo, ikaw ang dapat bumalik sa Panginoon. Naliligaw ka na ng landas. Skipansky, Annalisa, hello. Na-reject. Meron na maraming anak. Ngayon wala naman nag-aalaga sa kanya. Sana yung mga anak niya din siya alagaan. Napakalinis naman ni Hannah. Hindi, ano siya, feeling niya perfect na yung buhay niya. Kasi magkakaanak siya. Why blooming ka, moms? Mama Cathy Vlog, hindi ko rin alam. Si Delia Presi. Huwag mo na pa kasi. Hindi, kasi gusto niya mapansin. Una sa lahat, hindi yan kampon. I-block na natin siya. Hello, Dinah. Hi, April Prince. Pinaglayan sa tayo, mamsi. Blooming ka, how to be po. Hindi ko alam. Basta maging happy ka lang. Diba? Kung ano yung nararamdaman mo kasi, yun yung magre-reflect sa mukha mo. Binla ko na si Hannah. Sacred siguro yan si Hannah. Masyadong perfecto. Diba? Buti pa to si Mary Liora. Oh. Mary na yung pangalan niya na. Balik ka na ng hinaguan. Joanne Palinde. Nandito pa kami sa venue kasi meron kaming party. Sa Happy Sunday. Hi, Tita Mirna! Lipstick ka na mamaya. Lock na yan. Olainita Gomez. Kamusta, Tita Mirna? Kailan kayo luluwas? Binla ko na si Hannah. Feeling perfect. Mukha namang sa pananamit at sa itsura pa lang. Parang number one siya sa mga club. Okay lang po, Tita Mirna. Guys, follow nyo naman yung Tita Mirna ko, yung Mirna Villanueva. Ayan, yung mga mahilig magtanim. Para lang mangunsimi. Oo, wala lang. Feeling niya siguro perfect na buhay niya. Aurelia Martiha, Happy Sunday din. Charita Solis, masagdi lang naman siya. Masira beauty mo dyan. Stay beauty lang. Thanks! Andito sa kailan ka uwi na Manila? Sana nga alagaan siya. Sana hindi siya pabayaan ng mga anak niya. Sana hindi siya ngayon, diba? Hi! Huwag sana siyang pabayaan or what. Kasi ako, diba? Ewan. Sabi ko nga, siguro kaya may mga kagaya namin dito sa mundo. Kasi kami yung mag-aalaga sa magulang namin na hindi magagawa ng ibang anak. Thank you, Mama Cathy Vlog. Diana Dichoso. How are you? Hi. Baby mo? Oh, baby. Baby mo? Gusto ka? Hi! Kau ba nga sila ng Uy, pagkamin? oo nga pala, sandali, ano ba? May exchange shift ba? Meron, pero Meron, sabi hindi ni Brenda,
Ma-exchange gift pero yung... Hindi siya obligado. Oo. Ako sino lang? Sino yung nagdala? Gusto lang. Kapalit ito ko, tabi ta. Nasa biyahe na yun sila. Gawin na. Siguro makaandyan na yun sila sa CD Orange, proper. Kasi kanina pa yun umalis eh, 12:30 na. May mga talagang hindi afford maging masaya para sa buhay. Hindi na sila masaya. Kasi parang, di ba? Kunyari kayo, pag sinabi ko, huwag niyong gawin to, ito ang gawin ninyo. Kasi ganito, ganyan, ganito, ganun. Di ba? Oo, maaaring may sinabi ang Panginoon na ganun. Pero hindi mo para idikta sa akin yan. Kasi hindi yan yung nagpapaligaya sa akin ngayon. Di ba? Pasaan yun? Dili palagi agay. Nandiyan na yata sila. Ano pa dito? Sese ng kwento ko dito. Parang ano pinagsasabi? Hi! Laag Cagayan! Andiyan ka na pala. Maria naman to hack. They're watching. Andito na kami sa venue. Wala kayo naman tao. That's the best. Thank you for watching. Please do follow Laag Cagayan. Yan, follow nyo din sila. Especially yung mga nandito sa CDO and sa Mindanao. Kasi yung mga vlogs and videos nila, nagpo-promote sila ng mga tourist spots, mga kainan, mga resto, yung mga pwedeng pasyalan ng mga taga Mindanao. And of course, nakikita rin ng mga taga Manila. And even yung mga taga ibang bansa, nakikita yung ganda. Actually, kanina, nakita ko yung video nila sa Malitbog, sa Bukidnon, yung falls. Pupuntahan ko yun. Maybe next year. Oo. Ikaw mo rin yung buhay mo sa iba. Correct. Alaga dyan ni Christopher Mine. Aurelia Martiano, hindi ako mabait. Alam nyo yan. Alam nyo kung gaano ako kamaldita, kung gaano ako kademonyita. Matabil ako magsalita, masakit ako magsalita. Kaya hindi ko i-claim na mabait ako. Buti na lang talaga nagpigil ako. Hindi ko na siya masyadong, diba, pinatulan. Hi, Linrail, Marilyn Ebiota. Wait lang mga moms. May cartridge. Ay, may cartridge pa rin food. Oo, pero naglangit lang tangan. Tinanong ko ngayon kasi sabi ko diba may lechon na dala. Akong gistok asus dampa ang pegsari. Di naman alam. Maria naman to. Diyan ka ba mag-Christmas? Hindi sa Manila po. Ito sa ko na. Hindi ko alam kung dadaanan nila. Ano ba yung baliktad? Hindi. Maganda sa Malitbog. Ha? Maganda sa Malitbog. Naalin? Yung falls. Nakita ko yung yung video ninyo. Ay, nakatawa? Hindi, nakita ko sa vlog niyo. At ganito. Parang Mother Falls yun ng Quezon. Sa Luzon. Bukidnon. Badyangon. Bagyang, diloy. Bagyangon to? Ang open to public nga Badyangon pa. Pero kasi namin nakita nga vlog namin na ibang polls nga di pa siya open to public. Yung Malitbog, hindi pa yun? Malutbog. Bagyangon open na, pero yung ibang falls sa Malitbog, Ay, hindi. hindi pa kasi sinisurvey lang yun ng LGU. Survey pa yun. Okay. Sama kami sa pag-survey ng ano. Kasi sabi ko, ang ganda naman ng Pero falls kung niyo. yung nakita mo, yung Badyangon yung nakita mo. Badyangon na tayo. Yung na-drone nyo. Nag-drone kami lahat. Hindi itong
Badyang nga ba? Dapat ito, Kas? Mas ang ganda yung nakita ko kanina. Pinapanood ko. Hi, Ate Sao. Thank you. I can fight this lipstick na ta. Para tingnan mo kayo. Tadyawan Vlogger. Hi! Uy, follow nyo rin si Tadyawan Vlogger. This is a magic lipstick. Hindi po. Konnichiwa, Ate Christina. Konnichiwa, Ate Sao. Kagabi po kami sa Initaw. Jocelyn Cadot, hello. Nasaan na kaya ang mga bayot? Eh? Ang ganda rin ito ha. Parang ganito yung style ng pool doon sa sa Laguna. Na pinuntahan namin. Maganda talaga pag overflowing water. Malilinis ka agad. Jude Arroyo, hello. Marami pa bang Marami pang kukunin? Thank you. Thank you. Don't skip the ads mga moms. Yung ads po, huwag nyo alisin ha. Chenkit. Chingkit. Salito Berto. Hi! Nakauna ka? Galing kasi ako Initaw. May show kami kagabi. So sabi ko, mayroon pa siyang umaga, kaya papunta pa lang po siya. Grabe lindol kagabi. Nasa stage kami. Niyuyug-yug kami. Kamulong perform? Niyuyug-yug kami. Natigil talaga kami. Tulog lang. Pero ang lakas talaga. May mga aftershocks pa nga. Mga tatlo after? Lahod mo, Dris Iligan, Mamshi. Siguro next time, pag may mga invitation tayo, why not? Punta ako dyan talaga. Gusto kong balikan yung Tinago Falls. Tsaka hindi ko pa kasi nakikita ang Maria Cristina Falls. So gusto ko rin talaga siya makita. So gusto ko siya mapuntahan. Siguro soon, puntahan ko yan. Kasi dati talaga, ang alam ko, ang Maria Cristina Falls, nasa Laguna. Nasa Luzon. Yun talagang akala ko, yun yung alam ko. O baka dahil since yung falls doon, yun yung sikat, kaya akala ko nandun ang Maria Cristina. Queenie Aki, opo. Naglindol kagabi. Social Climbers, LK Family, nandito. Si TJ, nandito. Dodski, Sisi Maymay Flores, ng Adorasyon. Of course, Brenda Mitch in the Social Climbers Squad. And yung iba pa, marami pa rin na pupunta. So, abangan na lang natin. And Casey Atina Soberano, hello. Nothing lasts forever. Oo nga daw po, yung lindol daw ay nasa Surigao. Yun ang sabi rin. Pakita ko sa inyo yung pool area ulit. Diba? Ate Christina, meron it's like a Christmas party rin. Anniversary ng Lag Cagayan.
Yung mga nakatagpo sa ating yung mga nakatagpo dyan sa ating caption, ayan guys, you can follow them please also. Sa mga ganap at mga video vlogs nila dito po sa Cagayan de Oro. Especially dito po sa CDO. Gina Manalo. Wala pa. On the way pa lang sila. Baka nandiyan na yun sa CDO. Kasi para mga 11:30 sila umalis. Traffic kayo dito sa Puntot. Ito. Sa Pugman. Traffic. Ay, nakahinaguan na ka? When was the last time? Nung isang araw. Kahapon. Hindi ba traffic? Pupunta ka ganyan? Hindi naman. Anong oras ka na? Hapon, mga... Ay, hindi. Mga alas 10 ng umaga ako umalis ay naguan. Kasi... Pero traffic pa rin dyan sa lagpas ng puerto. Oo. Dyan. Kasi mga ginagawang daan. Ang gusto ba? Bago wala na ako mag-hearing. Shout out from Bye Bye Leyte. Uy, mga taga Leyte, hello. Thank you rin, Ate Christina. Neon, delegado sa Lindol, mababaw at nasa karagatan. Yuki Kimen Rochelle. Kagabi kami na, sa tapat kami ng dagat. Si Gwenny is on the way na rin siya, nasa biyahe na raw siya. So, baka mauna lang ng kaunti sila Brenda. Kasi malapit lang naman dito si Gwen. Actually, parang tumakbo lang ako ng mga... Kulang-kulang 1 hour. Nerissa Abelia, hello. Mabilis ang biyahe ko kanina kasi nag-van ako, hindi ako nag-bus. Salamat Ate Feno Dalo. Thank you. Thank you for not skipping the ads, mga moms. Maraming salamat. Teresita Arnaiz. Dito muna kayo, hintayin natin sila kasi malapit naman na yun sila. Huwag muna kayo umalis. Or pwede siguro mag-live na lang ako ulit na. I-charge ko lang yung phone ko kahit mga 10 minutes. Salamat, Anlin Pakatang. Sweet Sandra Pontevedra. Uy, hello, Sweet Sandra. I'll be back again. Very, very, very soon. Dala kang whole rosary packet na sa... Ako naniniwala ko sa rosary, pero kasi dapat nandun pa rin yung faith mo. At marunong magdasal. Yun yun. Yun na importante, yung kikimin. Magla-live ako. Babalik ako ulit, ha? I-charge ko lang sandali. I love ya.